Hello mga kababayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ay sisimulan natin ang pagluto ng Peruvian Lomo Saltado Pinoy style, bansang Peru. Ito na po, umpisa na tayo. Beef, kalahating kilong beef. Gagamit po tayo ng 3 tablespoon butter. Next po, black pepper 1 tablespoon and salt 1 teaspoon. Seasoning 1 tablespoon. Oyster sauce 2 tablespoon. Soy sauce 3 tablespoon soy sauce. Ito po ang gagamitin natin mga vegetable. 2 piraso pong potato, 1 pirasong sweet potato, 3 pieces tomato, white onion 1 piece, 2 small red onion, 2 pieces bell pepper, sugar snap piece, Chicharo. Next po, 1 pirasong broccoli, 1½ garlic. Then ito po kailangan natin kasi beef yan, pampabango, cilantro. At ito pong onion string at 1 piece green pepper. fried natin ang sweet potato and potato.
na po ang potato, ipaparide natin. Hanguin na po natin, golden brown na ang ating potato. Next po, sweet potato. Gigisa na natin ang beef. 2 tablespoon ng butter. Beef. Black pepper. Salt. Tablespoon butter, red onion, white onion, tomato, ito na po ang soy sauce. Next, oyster sauce. Add water. Seasoning. Chicharo, sugar snappies, broccoli, bell pepper, beef. Next, cilantro, pampabango, cilantro, then green pepper, black pepper, ting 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 ting. Ilalagay na po natin ang fried potato. Ito na po, pampasarap. At next, sweet potato. Ayan na po.
Ihanda ang sandata. Hello guys! Welcome to our stand. Upo! Ang ulam namin ngayon is Peruvian Lomo Saltado. Bakit ang pagkain natin? Pagkain natin. Wow, may prize pala to! Fries. Favorite kong broccoli. Itong broccoli. Sugar snap, please. Upo tayo na.